Alinsunod po sa serye pa rin at ang buwan po ito, habang ang mundo ay nagse-celebrate ng kanilang pride o ng LGBTQ agenda, tayo naman bilang iglesia ay sine ang walang kupas at walang maliw na uh, providensya ng Diyos sa pamamagitan ng ibanghelyo. We are humbled, not prideful, to celebrate the Lord's Day today Uh, sa unang linggo ng hunyo at ina-acknowledge natin na sa biyaya lamang ng Diyos kung bakit tayo nakapagpapatuloy bilang isang iglesia. At kasama po dyan ay babalikan natin o ating aaralin ang disenyo ng Diyos uh, sa pagtatagtag ng pamilya at anong implikasyon nito sa modernong panahon ngayon sa ating lipunan at ano nga ba ang nangyayari uh, na pag-atake ng kaaway sa ating mga pamilya at paano natin ito masusugpo. Kaya uh, inaniyahan ko po lahat na tumayo at ating pong basahin ang aliking salita ngayong umagang ito na matatagpuan sa aklat ng Genesis chapter 2 verses 18 to 25. Muli po, in Genesis chapter 2, 18 to 25, sama-sama po natin itong babasahin. Ito ang salita ng Diyos. Matapos gawin ng lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng isang angkop na makakasama at makakatulong. Kaya mula sa lupa, lumakha ang Panginoong Yahweh ng mga hayop sa parang at mga ibon sa himpapawid. Dinalan niya ang mga ito sa tao upang ipaubaya rito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang itawag, tinawag, iyon ang naging pangalan ng mga ito. Ang tao nga ang nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon sa himpapawid at hayop sa parang. Ngunit wala isa man sa mga ito ang nababagay na makasama at makatulong niya. Kaya't pinatulog ng Panginoong Yahweh ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niya isang babae at dinalan niya sa ito sa lalaki. Sinabi ng lalaki, Sa wakas, narito ang isang tulad ko. Laman ng aking laman, buto ng aking buto. babayang tatawag sa kanya sapagkat sa lalaki siya kinuha. Itong dahilan kay iniwan ng lalaki ang kanyang ama't ina. Magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. Kapahubad noon ang lalaki at babae, ngunit hindi sila nahihiya. Pagpalain ang pagkabasa ng salita ng Diyos. Tayo po'y uh, sa mandaling manalangin. Aming Ama, sa aming pag-aaralan ngayon, ang iba yung karunungan, kababaang loob, ang kalimunagan ng pag-iisip na nagmumula sa iyong na Espiritu, ang patuloy mo pong igawad sa inyong mga hinirang upang aming maintindihan ang, ang inyong pong aral ngayong umagang ito. Ito ang dalangin sa pangal na Yesus. Amen. Kaya po'y makakaupo. Ang titulo po ng aking mensahe ngayon ay Ang Banal na Disenyo ng Banal na Diyos sa Pamilya. Ito po ay Uh, uh, karugtong ng aking preaching nung kasal ni Brother RJ at ni Sister Lovejoy. So sa madaling salita, ah uh, meron itong direktang koneksyon sa pag-aasawa. Tandaan natin, ang pamilya ay nagsisimula sa pag-aasawa at ang pagtatag ng Diyos sa pag-aasawa o sa kasalan ay pagtatatag din niya sa pagpapamilya. Wala pong nag-asawa na hindi pagpapamilya ang naisip. No, hindi hindi tayo nag-asawa dahil nag-asawa lang tayo o nagpakasal lamang, ngunit tayo ay bumubuo ng pamilya. Kahit ano pang sabihin ng mga kumpanya nyo, ng mga boss ninyo, ng ating kumpanya ay isang pamilya, hindi 'yun ang totoong pamilya. Kahit sabihin pa nila, we are family, tayo nagmamahalan dito, wag kayong mag-resign o no? kung ano paman. Kahit tinaalipin na kayo, pamilya pa rin. Hindi. Ang pamilya ay tinatag ng Diyos sa pamagitan ng kanyang paglalang ng babae at lalaki at ang babae at lalaki ay kinasal sa ilalim ng pagpapala ng Panginoong Diyos at yun po ang nagtatag sa isang at unang pamilya sa buhay ni Adan at ni Eva. Kaya po ngayong umaga, tunghaya natin. Ano nga bang makita natin sa pag-aaral ngayon? Ang Genesis po ay, again, sinulat ito ni Moises. At dito lahat nakapaloob ang pinagmulan ng lahat. Kasama po dyan ang pinagmulan o origins ng family. At makita natin, uh, simula sa panahon ni Adan at ni Eva, hindi man natin pansin. Pero kung papansinin natin, makita natin na lahat ng nangyayari sa buhay ng mga naisulat sa uh, naisulat ni Moises, ay lagi itong nakapaloob sa pagpapamilya o laging kaakibat yung pamilya sa madaling salita damay-damay lahat no hindi sila nagkakahiwalay pagdating sa uh, sa ginagawang uh, pagkilos ng Diyos sa buhay ng mga tao kaya po ngayong umaga, nais ko kayong dahilihin muna sa isang storya. Kung makikita niyo po sa ating lecture notes, meron po diyang isang maikling uh, article uh, pagpapakilala sa isang institusyon na napakatagal nang naitatag. Ito pong institusyon na ito ay tinatawag na Hospicio de San Jose. Ang sabi po dito, in Hospicio de San Jose, Abandoned, Surrendered, orphaned and neglected children or those in difficult circumstances are given the shelter and care they need while we submit documentary requirements for them to be considered legally available for adoption by DSWD. At may kita niyo po dyan yung link ng Hospicio de San Jose kung gusto niyong mag-ampon o no? gusto niyo lang i-check out kung anong meron sila. At ano ang kinalaman nito sa pag-aaral natin ngayon? Ang Hospicio de San Jose ay isa pong isla sa kalagitnaan ng uh, Pasig River, malapit sa Malakanyang at sa aros Eros Park. Tama ba? Kung tama ang aking uh, pag-aalala. Ito'y isang isla. Nung uh, pag, Kung hindi ako nagkakamali, sa Quezon Bridge ba ito? O basa yung papuntang Kayapo. Ah, hindi pala. Papuntang... Basta yung sa kabilang side ng uh, Manila na, na may bridge. Lupa ko yung eksaktong tawag doon. Uh, may kita mo ito na nakahiwalay na isla no sa ka, sa bunganga ng Pasig River palabas ng Manila Bay. At nung una iniisip ko oh, para saan kaya itong ano na to hanggang sa dahil sa mga nakakaalam ang background ko po ay nag ako ng history at ng social science na kasama po ito sa pinag namin at naisulit ko nga po dito na ang Hospicio Hospicio de San Jose ay isang bayan puna na kung saan dinadala ang mga batang ulila maging ang mga abandonadong bata sa kahit anumang kadahilanan. Pag may mga bata nung araw na na-abandon or ulila na dinadala sila sa Hospicio de San Jose. At ang pinakatrangkahan o gate po ng Hospicio de San Jose ay meron tinatawag na baby carousel. Ako lang nag... I just made that up kasi hindi ko alam ang tawag doon. But it is a design na kung saan yung, yung uh, pader ay may butas na may carousel doon na umiikot, uh, ipapasok mo doon yung baby, lalagay mo yung baby doon, at isasara mo yun. Pag ikot, mapupunta na doon sa kabila, sa kabila ng pader. At ang kukuha noon ay yung ma uh, madre o kung sino man na makakasaksi doon sa paglagay mo ng bata. Ganun ang paraan dahil Ah, uh, pwede kang magpunta doon bilang uh, isang ano no, yung patago, yung pa hindi mo ipakilala sa sarili mo. Yung iba, madaling araw o gabi, dinadala doon yung bata, nilalagay doon upang hindi makilala kung sino man sila. Kasi nung araw, uh, napaka bigat ng uh, mga nakaka o magpuntis ka out of wedlock at uh, yun ay isang skandalo. Kaya po, isa sa mga alamat sa pag-aaral po namin no kung makalat sa isa sa mga alamat na makalat ay ito ay isang ito ay tinatag upang mapangalagaan ng mga anak ng paring Kastila na bunga ng relasyon nila sa mga madre o kung kanino man ito po yung uh, kumbaga sa sa pag-aaral no ng mga historians binadjetan ng iglesia ng ano ng katoliko Iglesia Katolika para yung kanilang mga anak, yung mga tinatawag, sorry for the terminology, yung bastardong anak ng mga pari ay malagaan ng mga madre. At kung minsan, ang mga nanay din o yung mga uh, yung mga nanay ay yung mga madre din na nabuntis ng mga pare. At hindi iyon, kumbaga hindi na bagong istorya. Hindi na ito bagong istorya. Kaya kapag pumunta ka sa Hospicio de San Jose in the early 1900s or late 1800s, makikita mo, halos na mga nandun, mga mestizo at mestiza. Sa panahon natin ngayon, pagka mestizo yung baby, naku, akin na lang yan. Diba? Uh, Pag-aagawang pa yan, parang, wow, ang cute. May ano tayo, colonial mentality eh. Pero magugulat ka sa bahay ang puna na yon sa Hospicio de San Jose, karamihan mga Caucasian o mga mestizo may halo karamihan ng mga lahing nandun. Kung gusto nyo po ng ebidensya niyan, it is documented in one of the um, uh, vintage videos na kumakalat sa Facebook asa uh, sa YouTube. Nandyan po yung link. It Check nyo yung timestamp. Kasama to sa research ko nun. P Pinakita talaga doon at dinidiscuss nung nagnanarrate na, o, oh, tignan nyo tong batang ito. Mestiza siya. May lahi. Uh, maaring isa siyang Italian. Y yun mismo yung lahing sinabi. So, Uh, para bang nagpapatunay na ito nga ay maaring anak ng mga Kastilang pare o kung ano paman, no pero hindi yun ang kontrobersya na ating pag-uusapan kahit na natin ang pinakamalaking kontrobersya doon ay yung katanungan na bakit bakit may pinaampon bakit may inaabandon na bakit may mga kabataan na, na aalis sa kanilang mga pamilya ang ilang mga bata naman ay mga bastardo ng mga prominenteng pamilya na nais nilang ilihim ang skandalo ng kanilang kinasasangkutan. So hindi lamang yung mga sospek, yung mga praile, o mga kastilang pare, kahit Pilipinong pare siguro, kundi yung mga prominenteng pamilya, yung mga alta sa syudad na ayaw nilang lumabas yung uh, na kanilang kinasasangkutan. Nakakalungkot na sa kasaysayan, hindi na, nag, hindi na bago ang mga tao, ta nang, hindi na nabago ang mga tao na tila hindi nakabi, nakabilang sa isang pamilya. Ito ay bunga pa din ng kasalanan na nanalaytay sa ating pagkatao. Nasisira ang mga pamilya at nagbubunga ito ng mas malalapang mga isyo sa lipunan gaya ng kriminalidad. At sa pag-aaral, karamihan ng mga kriminal na nasasangkot sa hindi tamang paraan ng pamumuhay ay galing sa mga wasak na pamilya o tinatawag Uh, o kahit buo na tinatawag na dysfunctional family in the United States most of the serial killers ay anak ng mga ano no uh, basically abandoned children maaring single mom lang ang nagpalaki sa kanila or single dad o sa madaling salita hindi buong pamilya ganun po ang nagre -resulta. at karamihan ng mga heinous crime uh, heinous criminals ay galing sa broken families or dysfunctional family. Kasi mula pa lang ng salibutan, ang pamilya ay inaatake na ng kaaway upang masira ang magandang plano ng Diyos sa, na magparami ng mga matutuwid na nilalang gaya ng pagkakalalang ng Diyos kay Adan at kay Eva. From the beginning, in Genesis, when God created the heavens and the earth, and on the sixth day, God created man and woman, both of them are good. Sinabi ng Diyos, sila'y uh, mabuti. Nagalak ang Panginoon at sila kinasal ng Diyos at sila ay uh, binigyan ng mandato na magpakarami at punuin ang mundo. At uh, ang layo ni nun ay dumami yung lahi ng mabuti. Nakuha po ba natin? Dumami yung lahi ng mga uh, hinirang ng Diyos at ang paghirang ng Diyos nung araw eh, uh, sa kay Adan at kay Eva bilang magamagulang ang kanilang pagkakahirang bilang federal head si Adan ay umalat ang lahi na matuwid, na mabuti, yun ang disenyo. Ngunit ito ay uh, sinabutahin ni Satanas at ang ginawa niya, uh, tinempt niya si Eve at dahil doon bumagsak si Adan at si Eva sa kasalanan. And after 2000 years, dumating na ang panahon ni Noah at nabalot na saturate ang mundo ng maraming maraming tao. Ngunit itong mga taong ito ay ilan lamang ang matuwid. At nakita natin, from the time of, no, uh, of Adam and Eve up to the time of Noah, ilang taon ang lumipas, libong taon ang lumipas, dumami. Sabi nga ng mga uh, theologians na, na, na fulfill yung mandato na punuin ang mundo. Maraming tao sa buong mundo. Ngunit sa dami ng taong ginawa, ng mga magulang na si Adan at ni Eva na kanilang pinanganak simula sa Genesis hanggang sa panahon ni Noah, ilan nila ang matuwid? Wawalok. Wow, si Noah, ang kanyang asawa, ang tatlo nilang anak, at tatlo nilang mga asawa. Imagine that. From the time of Adam and Eve, ang mandato humayo kahit maparami, yun ang natupad. Ngunit ang humayo at dumami ay hindi matutuwid. Pawang masasama. At sinabi, tinatakbo lamang ng puso ng tao at ng isipan niya ay pawang kasamaan. Kaya nung si, uh, si Noah ay inatasan ng Diyos na uh, maggawa ng uh, bangka upang maligtas ang uh, lahi ng tao, nung sila ay dumaong na at uh, tapos na ang unos at uh, pinalabas pinala, uh, na ang mga hayop upang sila ay dumami rin, ang utos ng Diyos sa kay uh, Noah, sa kanyang pamilya, ay humayo kayo at magpakarami. Mula ulit sa matutuwid. At ito ay tipana ng Diyos sa kanila na hindi niya na muli wawasakin ng buong mundo sa pamagitan ng baha. At anong katibayan ng pangako na yon? Ang bahaghari o ang rainbow. Na ngayon ay hinayjak na ng mundo. Anong ginawa ng mundo? Yung pangako ng Diyos na hindi na niya wawasakin ang tao sa pamagitan ng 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 uh, baha, ngunit may isang pangako doon na sa pamagitan na ng apoy. <laughs> hindi na baha, hindi na tubig, ngunit, ngunit apoy na magawasak. magwawasak. Makita natin, ito ay ngayon ay sinisira ang imahe dahil ang nangalat ay hindi na naman matutuwid. Hindi pa nga tumatagal na natutuyo ang lupa simula sa baha ni Noah, ang kanyang anak ay nagsimula ng magkasala. At ano nangyari sa kanilang pamilya? Nagkawatak-watak, nangalat sila at nagkanya-kanya ng landas, landas na hindi matuwid. Kaya ngayong umaga pong ito, sa ating pong pag-aaral, Tunghayan natin ang salita ng Diyos kung ano nga ba ang sinasabi nito patungkol sa disenyo ng pamilya. At simulan po natin ito sa mensahe ngayong umagang ito. Na tinatag ng Diyos ang pamilya na may layunin na iparana sa tao ang kagalakan na maging parte ng Iglesia ng Diyos. In the grand design of God, Simula nung tinatag niya ang pamilya ni Adat ni Eva, ito ay sumasalamin sa magiging pamilya sa katawan ni Kristo sa panahon ngayon. In the church age. Ulitin ko po, tinatag ng Diyos ang pamilya na may layunin na iparana sa tao, ang kagalagang maging parte ng Iglesia ng Diyos, at ito'y daluyan ng biyaya na nagpapabanal. Kung ano ngayon ang Iglesia, ay ganun po ang layunin ng Panginoong Diyos na maranasan natin. Na siya ang ulo, at tayo yung katawan, sa iisang katawan, nagkakaisa, nagmamahalan. Kaya ganyan na lamang ang mandato ng uh, Apostol Pablo na binigay sa mga kalalakihan. Husbands, love your wives as Christ loves the Church. It talks about building a family. Wives, submit your husbands as to Christ. Sinasalamin ng pamilya natin kung ano yung disenyo rin na sinasalamin ang iglesia na mayroong pagpapasakop, may pagmamahalan at meron tutup din na mandato. Kaya po, ang unang punto natin ngayong umaga ito, makita natin, ang layunin ng pamilya ay banal sapagkat banal ang Diyos na nagtatag nito. Ang layunin na ito ay banal. Same point sa pag-aasawa. Ang purpose ng pag-aasawa ay banal pagkat banal ang Diyos na nagtatag dito. Walang ibang ulterior motive kung bakit tinatag ng Diyos ang pamilya. It is holy. Pinagkasun uh, pinag uh, uh, harap ng Diyos si Adan at si Eva sa kasalan para mabuo isang panal na pamilya. Pagkat ang pinagmulan nito ay ang Diyos. Na sinabi niya kanyang uh, gagawin, siya maglalalang ng tao ayon sa kanyang imahe. In his likeness and in his image. And his likeness and his image before the fall is holy. Banal ang kanyang imahe banal ang imahe ng Diyos na nasa tao bago ito bumagsak sa kasalanan. Kaya ang unang pamilya na tinatag ng Diyos ay sinasalamin ang Trinidad na Diyos. Ang Ama, ang Anak at Banal na Espiritu, eh, may mga lumalabas na picture ng Holy Family, no? May mother, may father, may son. Ha? Ah, may lolo pa nga minsan eh. Oo, oh, may ganun. Makita natin na hindi yun ang imahe. Ang imahe ay ang Trinidad. Walang nanay pero may pamilya. May ama, may anak. At sa kanilang pagbubuklod bilang isang Trinidad na Diyos, hindi ito lubusang maintindihan ng tao sapagkat kulang tayo. Hindi tayo Diyos. Kaya sa ating uh, kakulangan o yung kaibahan ng Diyos sa tao, minarapat ng Diyos gawin ang ang tao sa kanyang imahe pero pinakita pa rin niya sa pamagitan ng pamilya kung ano ba itong relasyon na ito na banal na magpapakita eventually ng relasyon ng tao sa Diyos in view of the church, in the family of Christ, in the family of God. Kaya una po, makita natin in genesis chapter 1 verse 28 and god blessed them and god said to them be fruitful and multiply and fill the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens and over every living thing that moves on earth mandato sa kanila? Umayo kayo at magpakarami. and subdue the earth fill the earth and subdue it and have dominion over all creation Ano nangyari? Dahil sa kasalanan ng tao, instead of us dom having dominion over the, the, the uh, created beings apart from man, and, uh nangyari, uh, tayo na ang nasakop. Kinakain tayo ng mga bangis na hayop. Hindi natin mapangalagaan ng mabuti ang kalikasan. Sabi nila, yung Mother Earth. Walang Mother Earth. It is the Father God who is sovereign over his creation. Dahil dyan, makita natin yung mandato sa pag-aasawa at sa pagpapamilya. Una, magpakarami ng lahi ng tao. Magpakarami. Isang malaking mandato na binigay sa mag-asawa na bumuo ng pamilya. Nung ako po ay namuong problema sa aking uh, algebra, college algebra, mahina po kasi ako sa math, kapag uh, hindi ko na kaya, dinadrop ko talaga. Uh, patawarin ako ng Diyos. Pero talagang pag alam ko ng alanganin, dadrap ko. Hanggang dumating ang isang araw, nag-enroll ako ng aking college algebra at ang aking naging teacher ay English teacher. <laughs> Hindi siya nagturo ng math. Ang tinuro niya ay English. Bakit? Ang sa kanyang, ang, ang, sabi niya, ang problema ng mga may hina sa math ay yung English. Dahil ang instruction sa... Ewan ko ngayon ha, tinatagalog na yung math nyo. Pero sipnayan yata ang Tagalog ng math. Tama ba? Sipnayan? Ah. O science siya. Ang problema daw ay yung pag-intindi sa tanong. Dahil ang, ang, ang instruction ng math ay English at kung hindi ka marunong mag-comprehend o hindi mo maintindihan ang tanong na English, hindi mo masasagot na maayos yung tanong. At tagulat nga ako dahil naipas ako <laughs> yung subject na yon isa sa mga tinuro niya sa amin ay multiplication, basic. Sabi niya, ang multiplication, pag sa mag-asawa, kapag ikaw ay nag-asawa, nagkaroon ka ng dalawang anak, hindi ka pa nag -multiply. Hindi ko alam ba't niya sa amin sinasabi ito, pero I've learned a lot from this man na ang tinuturo niya ay lengguahe ng Ingles at chess at ang uh, mga simpleng math at nagtulak ito para maintindihan ko ang algebra at maipasa ko ito. Ay sa mga tinuro niya nga ay yung multiplication na sinabi niya, kapag mag-asawa nagkaroon ng dalawang anak, hindi pa sila tumami. Dadami lang sila, madadagdagan lang sila kapag tatlo na ang kanilang anak. Bakit? Kapag namatay silang dalawa, pumalit lang yung dalawa nilang anak. Hindi pa sila nagmultiply. multiply Exponential growth ay mag-start kapag tatlo ang kanilang anak. Sabi ko, somehow, Looking back, may biblical uh, precedent sa idea na 'yon. Na ang pagdami natin ay isang bandato ng Diyos at sumasalamin pa rin ito sa Trinidad na Diyos. Hindi hindi tama na uh, kumbaga isipin natin ang pagdami ay yung uh, lang tayo ng isang anak. Ayun, hindi ito ano ha, ah, hindi ito dog, hindi tayo dogmatic na oh, kailangan tatlong anak ninyo. Pero may may meron ditong pinatutungkulan. Na seryoso ang Diyos sa kanyang mandato na ang tao ay dapat magpakarami. Kaya tignan natin no. Oh, kay Noah, when God wants to eradicate sin from earth, ang tinira niya walo, ang mag-asawa at ang tatlong anak. Tatlong kanilang anak. And that is a reason, an enough reason for man and woman to procreate and to multiply and fill the earth. The design is very Trinitarian. Pagdami, kaya sa mga bagong kasal, alam nyo na, bilis-bilisan. <laughs> Sa mga wala pa naman, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Pagkat ito'y inutos ng Diyos, mandato niya ito, at siya rin ang gagawa ng paraan para matupad natin ito sa pamagitan ng kanyang biyaya. Bakit? Mga kapatid, araw-araw may pinapanganak ng Diyos. Ay, may pinapanganak na hindi kilala ang Diyos. May mga magulang na nag-aanak na walang takot sa Diyos. And can you imagine if these men and women who don't know God ano mangyayari? Magpapalaki rin sila ng kanilang mga anak na walang takot at pagkilala sa Diyos. Kaya ano mangyayari? Babalik lang tayo dun sa panahon ni Noah. Nawawalo na lang natira. Ang napakaganda nito mga kapatid dahil hindi na lamang sa panganganak. Hindi natin kailangang bautismuhan ang mga bata. Bakit? Sapagkat sa paghahayag ng Ebanghelyo, dun tayo lubusang darami. In a spiritual sense, whenever we preach the gospel at me, na convict at uh, na regenerate, dumadagdag sa ating bilang ang mga pinabanal ng Diyos at kasama yan sa mandato ng pamilya sa inyong mga anak, sa ating mga anak. Sinisimulan. Kaya napakagigil na gigil si Satanas na sirain ang mag-asawa. Pagbanggain ng mag-asawa. Bakit? Ang epekto nito ay malawak. Imagine kung ilang kain ang papatay. Ilang isaw ang gagawa ng hindi kalooban ng Diyos. Kaya ang pagpaparami, ang pagpapalahi ng tao ay isang mandato sa isang mananampalataya na napakahalaga. Hindi lamang pag-aanak, ngunit pagtuturo ng tama sa ating mga anak at pagtuturo sa kanila ng Ebanghelyo. Kasama po dyan, ang pangalawa ay pamahalaan ng mga nilalang. Subdue the earth. When God said, have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens and over every living thing that moves on the earth. If your baby is moving, subdue him. Subdue her. If that little baby, sabi nga ni si, si Vody sabi, ano? Vipers on diapers. <laughs> Ang mga bata ay kinakailangang maturuan para sila'y lumaki na may takot sa Diyos. Kasama yan sa pamamahala natin. Bago nating paamuhin yung mga serpiente at mga dragon sa paligid, unahin nating paamuhin yung ating mga anak. Ito'y mandato ng Diyos sa pamilya. At pangatlo, sumamba at magbigay luwalhati sa Diyos na manlilikha. Can you imagine? Kasama sa mandato ng isang mag-asawa at ng isang pamilya ay ang family worship. Yung pinag-aaralan namin ito sa fraternal namin ni Pastor e, sa pangunin ni Pastor Eli Kana. Uh, I'm blessed to be part of that uh, small group na dahil nagtuturo siya. Napakaganda na nabanggit niya pagdating sa family worship. Let's not talk about Sunday worship kung hindi natin pinahalagahan yung family worship natin. Dahil ito po ay paghahanda ng pagsamba sa Diyos sa araw ng panambahan hindi ang praktisan yung, yung Lord's Day. Ang pag-upo at pakikinig ay ginagawa daw, tinuturuan niya kayo mga techniques, simulan mo yan sa bahay. Ang katekismo, ang pagtuturo ng katekism sa mga bata o sa asawa, ng mga ay pagsasanay sa kanila, nakapagdating ng linggo, ay ah, ganyan, sanay na kami ginagawa yan sa bahay namin, nakikinig ang ating mga anak. So imagine natin itong mandato na to, Una, magpakarami. Hindi lang basta magpakarami. Paramihin natin yung may takot sa Diyos. Pangalawa, pamahalaan natin sila. Ang ating mga anak ay ating responsibilidad na mapalaki na may takot sa Diyos. Kasama dyan ang ating mga asawa bilang mga kalalakihan. At pangatlo, ang magdudulit ito ng pagsamba at pagbigay sa Diyos na manlilikha. If your sons and daughters or your wife is not worshiping the true God, how tragic it is. Dysfunctional na ang pamilya. Kaya tandaan, <coughs> ang paglihis sa layunin ng Diyos ay pag-iimbita sa kasalanan. Pag hindi natin ginagawa yung mandato natin bilang kalalakihan at bilang mga kababaihan, we invite sin. Ganun po nangyari kay Dan at kay Eva, nabanggit ko to nung mga nakaraan. I Imbis na si Adan ang magpakain, si Eva ang nagpakain sa kanya. I Imbis na binabantayan ni Adan ang kanyang asawa, pinoprotektahan sa manlilinlang, hinayaan niya ito. Hindi man yung direktang kasalanan, ngunit nagbunga ito ng pagkakasala. Kaya dapat mag-ingat at gawin natin ang layunin na banal na ginawa ng Diyos. Pangalawang punto po, ang Diyos ay soberanya sa pagtatag ng pamilya. Nung kasal po nila, Brother RJ, kung nakikinig po kayo sa preaching ko noon, ang nakalagay po dito, ang Diyos ang soberanya sa pagtatag ng kasal. Flip side noon, eh yung pamilya din. Siya ang sovereign minsan, sa mga teenagers, hindi ako naiintindihan ng magulang ko. Sana sa ibang pamilya na lang ako pinanganak. Mga ganong sentimiento natin. Dumaan ba kayo doon? Hindi nyo ako naiintindihan. Buti pa yung kaklase ko, mayaman sila. Sana mayaman na lang yung magulang ko. Mga ganong sentimiento natin. Ngunit, na, dahil, nais nating uh, ipaintindi sa ating mga sarili na ang Diyos, ang soberanya sa pagtatag ng pamilya. Hindi natin pwedeng pili, pwede mong uh, somehow uh, napipili mo kung sinong liligawan mo, sinong pakasalan mo, pero sa, sa totoo lang, ang Diyos ang nagtatatag. Hindi mo pwede rin piliin yung magulang mo. Pwede mong piliin na, ah, sige, ah, uh, gusto kong magulang ngayon, eh, si, ano, uh, Manny Pacquiao, para meron akong magandang buhay. Hindi mo pwedeng piliin yun. Ang Diyos na nagtatatag kung saan ka ipanganganak, kung sinong magulang mo. Ang Diyos ang soberanya sa pamilya. At sinisimula nito sa tipana ng babae at lalaki sa kasala kasalan. Kaya ngayon, Pride Month, pinagpipilitan ng uh, left-wing uh, yung LGBTQ agenda, they are shoving it, uh, shoving it down our throats. Nung nakaraan, si Brother Jesu, ay napaka trending yung post niya, no? Sinare ba? <laughs> o sabi ni Pastor Ezekiel, oh, pwede namang gawin nyo na oh, i-cancel nyo yung ano, or wag nyo nang suporta ng isang kumpanya, pero do not impose it to your brethren. Kaya hindi ko sinasabing, oh, pinost ko, huwag na kayong mamakdo, ah. Hindi. Ang punto dito, maging aware tayo sa tinatahak ngayon ng mundo natin. Labanan natin ang mga elementong ito na nagpipilitwa sa akin ang ang pamilya. Makita natin na meron aktibong ginagawa ang mundo. Ang tanong, gaano tayo kaaktibo? Pangalawa, ang Diyos ang nakakaalam kung sino ang para sa isa't isa. Mandato ng Diyos, mag-asawa, babae at lalaki. Hindi ito patungkol sa uh, same-sex marriage o kung ano paman. Kasalanan ang mag-asawa, ng parehas sa kasarian. Homosexuality is a sin. LGBTQ agenda is sinful. Malaya ako na sabihin niyan dahil yan ang katotohanan. At kahit pa anong mangyari, kahit pa sunugin tayo dito, kung ano mang i-cancel tayo dito, eh mangyari na yung dapat mangyari, pero hindi magbabagong katotohanan. A man cannot be a woman and a woman cannot be a man. Hindi malleable ang gender at gumawa ang Diyos ng uh, dalawang kasirian lamang, ang babae at lalaki at ang disenyo niyan ay para bumuo ng pamilya. Kaya ngayon yung mga nagsasabi na ah, iba na ngayon ng family. Meron ng mixed. Meron na kung ano-ano. Sineselebrate nila yung pagkakasundo ng mga kabit-kabit nasa isang malaking pamilya. Hindi maganda yun. <laughs> Meron ngang celebrity ngayon, no? si pangalan, yung may tatlong asawa daw. Two joints. Kung sino man siya, yung ako na-promote. Hindi po ganon. It is a sinful life to have many wives. Okay, hindi ka nga parte ng LGBTQ, eh, may kabit ka naman, ganon din. So, anong sinasabi natin dito? May disenyo ang Diyos sa pagpapamilya at ang disenyo niya ay banal. At ang mandato nito ay gawin ang layuni ng kabanalan at pagpapabanal. Dahil ang Diyos ang soberanya sa pagtatag ng pamilya. Hindi natin pwedeng salungatin ang pagtatag ng disenyo ng Diyos sa pamilya. Subukan mong gawin yan, babagsak ang iyong buhay at ang iyong lipunan. Ngayon sa states, grabe if you've watched the uh, documentary of Matt Walsh, ang Daily Wire, nakaano ngayon eh, free siya 24 hours. Ewan kung meron pa ngayon sa, nasa, sa Twitter, sa Twitter. Kaninang madaling araw, sinaga ako eh. Pinanood ko. Kasi, yung manapanood natin, hindi pala buo. May mas, may mas mahaba pa palang at mas grabe yung, I'm so heartbroken. Kung papaano inaabuso mga kabataan just for the sake of the LGBTQ agenda. Kung hindi ka magagalit, ewan ko na lang. Kaya sa mga makakarinig dito, sa anumang platform, pag-isipan yung mabuti kung ano yung mga sinusuportahan yung mga rainbow movement. Kaninang umaga, yung anak ko, uh, kapag uh, downtime at kailangan namin may gawing mag-asawa, pinapanood ko na namin siya sandali ng educational videos. And one of which I si see Rachel Caruso, yung Songs for Littles. I've researched about her background at meron silang uh, support na LGBTQ. Do hindi naman hindi siya tawag dito blatant. Nakalagay lang doon na uh, sa article nila na uh, they support yung mga pronouns, yung mga ganyan. And then, unti-unti, pinapasok na, meron silang lesbian na artista doon na nagtuturo ng kanta, na wala namang katalent-talento. <laughs> Pero, maipasok lang. Kumbaga, patapos na lang yung video, may lalabas pang uh, lesbian para na maipasok na yung agenda nila. And lately, kanina, sabi sa akin ng misis ko, um, totally, ayaw niya na kay Rachel kasi nagpost siya sa Instagram ng talagang sinusupport nila yung LGBT agenda. Why are we not supporting her anymore? Because we stand by the principle. Na kung tinuturo sa mga anak natin ay salungat. Okay lang yung ABC, mga ganyan. Pero kung yung imahe ay nagpapakita ng amahing salungat sa tinuturo ng Diyos, hindi natin ito sinusuportahan. May nakita naman kami. Ang May isa pang gumawa naman, medyo charismatic naman. Akala namin masaya na kami kasi uh, at least may may, may Christian background. Puro Jesus Jesus habang pinapanood namin. Aba, parang sablay ito. ha <laughs> uh, masyadong narcissistic, charismatic yung dating. So, anong gusto kong sabihin? Soberanya ang Diyos sa pagtatag ng pamilya at kasama tayo doon. Tayong inatasan magturo. Hindi yung mga cellphone natin, hindi yung mga television sets tayo mismo. Tayo ang magtuturo sa kanila sa ating mga anak. Tandaan, ang paglihis sa kalooban ng Diyos sa pagpapamilya ay hindi kailanman makabubuti sa tao. Pag hinayaan mo na ang YouTube o ang cellphone mo ang magturo sa iyong anak, lumilihis ka. Spend more time with your kids, with your children, with your wife. Teach them. And this is not just for you. This is as much as for me. Bilang pastor, kailangan kong maging ehemplo sa aking mga sa aking anak at sa aking asawa at sa mga magiging anak pa, God willing. Bakit? Dahil isasalamin ito yung ating pagsamba sa buhay na Diyos. Hindi ako papayag na ako yung sumasamba sa buhay na Diyos at ang anak ko yung sumasamba kay Baal. Hindi iyon ang layunin at disenyo ng Diyos sa pamilya. Pangatlo, ang pamilya na tinatag ng Diyos ay para sa pagpapabanal ng kanyang mga hinirang. Ito ay may sanctifying work sa atin. Kung paano pag-aasawa, ginagamit ng Diyos ang asawa mo na ikaw ay mapakumbaba, matuwid ka nito at may ayos ang pananaw mo sa pananampalataya. Ang pagpapanatili sa kabanalan ng pamilya ay responsibilidad ng mag-asawa. Hindi lang yung ama, kundi ang mag-asawa. Kailangan partnership. Nung si Adan ay sinabi ng Diyos, hindi nakabubuti sa kanya mag-isa, kasama dyan yung pag-iisa sa kabanalan. Banal na si Adan. Nung siya ay nilalang ng Panginoon. Pero sinabi, hindi makabubuti na siya mag-isa. Kaya hindi disenyo ng Diyos yung i-celebrate natin yung mga single mom or single dad. No. Hindi natin sila sinisisi. Nahabag tayo na gano'n ang kalagayan. Pero wag nating inormalize. wag nating i-celebrate o i-romanticize. Kailangan na buo ang pamilya. May asawa't anak. Ayun, kung hindi magkaanak, at least uh, gamitin natin ang ating pamilya. I'm encouraging everyone to take care of the orphans. Alam nyo, ang agenda ng LGBTQ ay mag-ampun din sila. Dahil napakadali mag-disciple nun. Hindi ka na mag-aanak. Tuturuan mo na lang gumaya sa And they are very active in in uh, adopting kids so that they can brainwash them. Tayo, hindi tayo magkakaroon ng anak. Tayo ay responsibility, may responsibility na ituro naman ito di man sa sarili nating mga anak, sa mga pamangkin natin, o kung kinakailangan o kalooban ng Diyos, tayo magkaroon ng, ina, a, ng ating mga ampun. Alagaan natin sila. Kasama yan sa benevolence natin. At ito ay partnership ng mag-asawa. Hindi pa pwedeng ang ama lang o ang ina lang dapat magkasama mag-asawa. Ang pagbagsak ng isa ay pagbagsak ng lahat. At ang kabanalan ng isa ay kabanalan ng lahat. Kung papano si Adan, ang federal head, nung kanyang pagkakasala, nagkasala ang lahat. Ganon din, mga kapatid. Mga magulang, mga ama. Huwag mong isipin yung kasalanan mo ay sa'yo lang ang epekto. Ang epekto niya na ay malawak. May sima ang kasalanan. May lason ito na papatay sa atin. Hindi man ngayon. Eventually, may kita natin yung bunga ng pagkakasala natin. Kaya, kinakailangan panatilihin natin ang kabanalan sa ating mga buhay. Huwag tayong maging passive. Nilalabanan dapat ang kasalanan. Anong gagawin mo pag isang araw nakita mo yung anak mo nagkakasala? Anong sasabihin mo sa kanya? Okay lang yan, naranasan ko rin yan dati. Okay naman ako ngayon. Or would you tell the person, you would you tell your son or your daughter to repent? Magsisi ka. Nandiyan ang biyaya ni Kristo. Would you lead him or her to Christ? Responsibilidad natin yan. Kaya ang paglaban sa kasalanan at pagpapanatili ng kabanalan ay responsibilidad ng mag-asawa. Huwag dating isipin na personal lamang ang epekto ng personal na kasalanan. Ito'y dumadamay sa ating pamilya. Kaya tandaan, ang pamilya ay paraiso kung ito ay kay Kristo na kasentro. Kung paano ang kasal ay uh, the last relic of the paradise which God has planted in Eden, ganun din ang pamilya. Pinahintulutan niya na magkaroon pa rin ng pamilya si Adan at si Eva. Pagsimula sa kasal ng babae at lalaki, nagkaroon ng mga anak. Pero wala na sila sa paraiso, kaya nga may patayan na. Pero dahil sa biyaya ng Diyos in the new covenant, Christ gave us this new life, a life in which we can enjoy as Christ, as a central figure. Hindi tayo o yung anak natin ang sentro natin. Maraming nagkakasala o bumabagsak sa kasalanan na nung nagkaanak, yung anak na ang kanilang sentro. Maraming nag-asawa na yung asawa na ang naging sentro. Never magiging sentro yung regalo. Ang sentro natin ay yung tagapagbigay ng regalo. Kaya naalala ko dati, nung merong istorya, ito true to life, hindi na lang babanggitin ko sino nung araw pa to, nung panahon namin. Nananalangin, Pastor, panalangin niyo po na magkaanak kami. Nanalangin. Tinungo naman ng Diyos, nagkaanak. Kinamusta, hindi na umaaten. Pastor, pasensya na. Hindi kami makaaten kasi yung anak namin eh. Sabi ng pastor, Anong gusto niyong gawin? Panalangin natin na bawiin ng Diyos yung anak niyo para maka-attend na kayo. Nagiging dahilan yung pagpapala, yung biyaya, yung regalo para hindi gawin yung mandato. Bakit? We've made idols of the gift that God has given us. Huwag nawa ito mangyari. Maging sentro natin ang Panginoong Hesus Kristo. Siya ang maging sentro ng ating buhay. Huwag yung ating mga minamahal. Ang huling punto po, ang pamilya at iglesia ay magkatuwang. Huwag nating tatanggalin yung koneksyon ng pamilya sa iglesia. Huwag lang sana dumating sa pagkakataong ito. Pag yung anak natin nagbimisbehave, sige, susumbong ka kay pastor. Huwag sana umabot sa ganun yung koneksyon. Merong isang kaibigang pastor, sabi niya, uh, dumarating daw sa punto na ang pastor ay kinakatakutan o ginagawang panakot parang mga ano yun, yung ala nandiyan na yung pulis. Ganyan. Andiyan na yung bumbay. Ala nandiyan na si pastor. Hindi po panakot. Si pastor ang iglesia. Katuwang natin ito sa ating pamilya. Una, si Kristo ang ulo ng iglesia at ang lalaki ang ulo ng pamilya. So, parallel things. At magkatuwang ang ang ang, ang iglesia na pinangungunahan ng pastor bilang under shepherd ng good shepherd si Christ at ang asawang lalaki. Pagkatuwang sila. Hindi pa pwedeng iba ang tinuturo ng pastor sa tinuturo mo sa bahay. Dapat nagkakaisa ang iyong teolohiya, nagkakaisa din ang iyong pamumuhay. Kung ano dapat ang tinuturo sa pulpitong ito, yun din ang iyong tinuturo sa iyong hapag, sa tahanan. Hindi sumasalungat. Hindi yung pag-uwi mo ng bahay. E, wala kayo doon kay pastor. O ikaw pa mismo yung magsasabi na, hindi manood na lang tayo ng sinding ngayon, maintindihan naman to ng Diyos. Huwag na tayo matend ng church. O mag-resort na lang tayo, mag-party na lang tayo. Hindi, ikaw dapat ay maging katuwang, kapartner ka ng church. Pangalawa, ang mag-asawa at mga anak ay nasa sa ilalim sa ng pag ni Kristo Jesus ang mga asawa at mga anak. Bakit? As men, bilang mga magulang na lalaki, bilang asawang lalaki, we should not lord over our children or our wife. Hindi dapat tayo naging tyrant. We should be gracious and loving towards them. Hindi natin yung kalang makahinaan. Not to exploit their weaknesses, but to cover it with grace. Tandaan natin, sinasalamin ng ating mga asawa at ang ating mga anak kung sino tayo. Kaya katuwang natin ang iglesia. Partner yan sa pagpapabanal ng ating mga pamilya. Pagkat si Kristo ang hari sa tahanan, siya rin ang hari sa iglesia. Si So Kristo ang tagapagligtas ng pamilya. Sa mga hopeless naman, ano pa bang gagawin ko sa asawa ko? Ano pa bang gagawin ko sa anak ko? Tigas-tigas ng ulo. Hindi ikaw ang tagapagligtas ng iyong asawa at ng iyong mga anak? Si Kristo Jesus. Instead of being hopeless, nang tigas-tigas talaga ng asawa ng mga anak ko, ay, ay, no, ano? Mga asawa mga, ang tigas talaga ng ulo ng mga anak ko. Hindi nakikinig. Lahat na ng pangalan sa isang libro, binanggit mo na. Pag-iising pa lang, ikaw, demonyo ka, bumangon ka dyan, ang tamad-tamad mo. Wag. E pag pakumbaba natin sa Diyos ang pagliligtas niya sa ating mga asawa't at anak. Ibig ba sabihin nun, passive na lang tayo? Kung naniniwala ka na si Kristo ang tagapagligtas ng iyong pamilya, anong dapat mong gawin? Ihayag mo ang Ebanghelyo. Una, ihayag mo ito sa sarili mo. Remind of yourself of the gospel every day. And then after which, you teach it to your wife and your children. Ipaalam mo sa kanilang ebanghelyo, yun lamang ang kaligtasan. Nakita ko to sa aking mga bata. Ang dami kong na-experience na mga magulang na sinaga nila yung kanilang anak at tinatawag ng lipunan na black sheep. Pero dahil sa kanilang patsatsaga, pananalangin at pagtuturo kasama ng iglesia, ano po nangyari? Naligtas. Tumanggap sa Panginoon at lumalago sa pananampalataya, hindi mo ba pwedeng ilihis o tanggalin sa picture ng iglesia? Kaya nga ka sabi, huwag magtaka na ang inyong mga anak ay pinapaaral nyo kay Cesar at babalik ito sa iyo bilang Romano. Kung hindi mo tuturuan ang iyong mga anak at hindi yan kaakibat ng iglesia, ang mundo ang magtuturo dyan. Huwag nating hayaan ito mangyari sa atin. Ang ang pamilyang kristyano ay marapat na magpasakop sa iglesia ni Kristo Jesus. We are under the Church of Christ. Kaya mga magulang at mga kapatid, sikapin natin na lumaki ang ating mga anak, na lumago ang ating asawa, na may pagkatakot at pagkilala sa Diyos at sila'y maging miyembro ng ating iglesia ang kinaaniban. Sa pagtatapos, Ang pamilya ay napakagandang regalo ng Diyos sa tao. Imaginin mo kung wala yung family. Mag-isa ka lang. Puto ka lang sa buho. Biglang humangin lang, sa lumabas ka. So wala ka. Wala ang kasama. Ang paglihis sa disenyo ng Diyos sa pagpapamilya ay nakakasira sa buhay ng individual at sa lipunan sa pangkalahatan. Ang pamilya at iglesia ay magkatuwang sa pagpapalaganap ng ibanghelyo at pagpapabanal ng mga hinirang ng Diyos. Kaya ang hamon ngayong umaga, ikaw ba ay bahagi na ng pamilya ng Diyos? Lahat tayo dito ay may pamilya. Wala namang pinanganak sa mundo na hindi galing sa isang pamilya. Whether that's a broken or dysfunctional family, it came from a, a woman and a man. Sa kanilang union. Garo man ito kabanal o kaimoral, nang galing ka sa isang pamilya. It's not a question of how broken your family is or how good your family is. We are all sinful. Lahat tayo'y makasalanan. Ang tanong, bahagi ka na ba sa pamilya ng Diyos? Ang pamilya ng Diyos ay sa mga hinirang niya. Kung sinasabi mo ikay bahagi ng pamilya ng Diyos, ang tanong, nagpapasako pa ang pamilya mo sa kaharihan ni Kristo Yesus? Ikaw mismo, nagpapasaap ka ba sa pagkaharihan ni Kristo Yesus? Siya ba ang iyong hari? O ikaw'y nagre-rebelte sa kanya? Para sa mananampalataya, ikaw ay tinanggap sa pamilya ng Diyos ng dahil sa biyaya lamang. Hindi tayo nagmamalaki dito. It's only by grace. Kaya huwag kang gumawa ng sariling kaharian bagkos ipasakop sa Diyos ang iyong pamilya. Don't build your own kingdom, but let your family be subdued by Christ. Pasakop mo sa kaharian ng Diyos ang iyong pamilya. Maring wasak ang pamilya na iyong kinabibilangan. Dysfunctional. mari sabihin mo, dahil kasi yung tatay ko, ganito, yung nanay ko, ganito, kaya ako ganito. Pero hindi. Buo ang iyong kaligtasan sa pagliligtas ni Kristo Yesus kung ikay nananampalataya sa Kanya. At dahil kay buo, kay bagong tao, hindi mo na kailangang ulitin yung pagkakamali ng magulang mo dati. Ikaw ay bagong nila lang. If you're a believer, There's hope in Christ. Hindi na kailangan, dahil kasi tatay ko babaero, kaya mambababae na rin ako. Hindi. You are a new creation. The old is gone, the new has come. At napakaganda at napakaliwanag ng hinaharap natin, mga kapatid. Napakasarap maging kabilang ng pamilya ni Kristo. Para sa mga hindi mananampalataya, ikaw ay kalaban ng Diyos dahil sa iyong pagrebelde sa Ama. At ikaw ay parurusahan dahil sa iyong kasalanan. Ngunit sa biyaya ng Diyos, Masusumpungan mo ang kaligtasan kay Kristo Yesus. ka ngayon at manampalataya sa natapos na gawa ni Kristo. Gawin mo ito ngayon at hindi bukas. Tayo po yung manalangin. Aming ama, maraming salamat dahil kayo po ang nagtatag ng pamilya sa pag-uugnayan ng babae at lalaki sa kasal. Kami po ngayon ay nandito dahil po sa bihayang iyan. Kaya dalangin po namin na magawa po namin ang mandato bilang mga mananampalataya kung paano nga ba namin mapapanatili ang kabanalan. Pagsumikapan namin ito na may sa aming asawa at sa aming mga anak at maging katuwang namin ang iglesia. Huwag namin i-isolate ang mga pamilya namin. Ngunit Panginoon, involve namin ito sa proseso ng pagpapabanal ninyo sa iglesia. Kaya dalangin po namin bilang mga magulang, kami po ay magpasakop sa iyo. Magpasakop kami sa aming mga asawa. Ganun din mga anak, Panginoon. Magpasakop kami sa inyong Panginoon at sa aming mga magulang. Ito po ay dinesenyo ninyo, hindi para kami kontrolin lamang na hindi namin ma-enjoy ang aming mga buhay. Ngunit nandito, ang kagalakan, ang kabuuan, ang buhay sa ilalim ng iyong kalooban. Kaya salamat o Diyos sa pamilya na yung tinatag, tupa namin sa pangal ng Yesus, amen, and amen.